ako dahil sa... Pinapagod ko sila. Tanong ko sila. Ano ito? Ang bata nila. Kaya ko. Ito ko yung... Ang ibagat ako. Dahil, nalubog ang Balik na lang.
Kuya. Wow. Wow. Sabay. Lumatang kaya maluto 50.
Salamat, Nuti. Okay.
piraso, isa. Ano ka na? Ay, naubo. Uy, yun na. Lima. Kinuno ba? Ano na yan? Sa buwan? 100. Dito, sisa na yan.
Sabay na. Ayun kasi, kabuhan din tayo kilo ka sa akin. Sana po, yan. Oh, 90 grams. Bukasan ng 100. Anong gawin mo? Oo, yung masarabi. Wala na kilo na. Kaya ba? Sarong kilo. Yun na boy. Sarong kilo sa Diba nga, yung barato. Nagduwa para kaya pa na kulang sa inyo. Bata.
Ang ilupin. Sige daw ka na. Okay.
gram. Wala. Ako yan. Dito ba na? Oso. Yan na. Nadabo. Dala. Baka salamat. Okay. Isang kilo. Waka din.
yan. Yo, tama. One fourth. Sorry.
Abang ko mo, kundi no. One thing ang kabuang. Betul dia. Ini tadi. Oh, ini jelas. Oh. Lamanda, sa mga ayun sa mga ayun.
Dumi ko tiyan. Ba? That is our
Ano lang yun? 100 po. 100 po. Mapula ko yun. 80 ka ba? Mana ubi.
Okay lang naman. Tiga na pala para ilo. Muma girig din. Kapag iyo na ako naman ili. Gusto. Kasi naman. Binaya ko. Saktay ako. Bahal mo ako pala. Mga
So, Naubos na.
Ha? Hindi pa.
Ako ng bayan.
Ito, ako na lang. Yan lang. Go!
Ano?
Bye. Ano? Anong saan? Ako. Ako. Yun yung saluhan. Kaya ang ako. Ako na mo. Pagiling. Ako.
Lalo si ano, akin, ni so mga Ay mo na samahan. Ay mo na ganyan. Ayan. Dala mo. Hindi na makain. Wala. Pero kung bakit ay yun, John! Yun naman ang John. Ano lang ang pwede? Ay ba? Kaldo ang bakda. Ay, natabaw. Hindi pa. Sama perma siya. Kaya magkataog niya pasabit na nga. Baka na ngayon, wish me. Karano ang siya. Myanmar. May narinig gusto ko nita. Swimon. Swimon. Ano kaya tao ko? Million dati million mga tao. Hindi. Pero siguro yang pandemic. Ako, hindi na lang gusto mga kasi mo haragan sa bayad. Hiling ka. Barita. Ano? Amazing story. Amazing story. Barita man. Balita ang balita madali na mag-bulbo. Kaya ano? Handa kapag handa ano ayan siya
Banghi. Banghi. Lalaki. Sabi. May iyo. Naman sabi niya ay sa 1,000. Sabi, abutin mo. Makakanaran mo. Ayun na, yun. Yung nakakulit.